now, pero... Where, babe? Hi! What's going on? Lucky. Sandwich for daddy. Good morning, guys. Today is September 4. It's 8:28. Andun sila, oh. Nakikilo fight sila. Oh, kuha sacks. Slowly. Not too hard, kuya. Nagkisali si Holly. Ayan ako, nag-edit ako dito. Ayan si Jill andun. Medyo ng kanyang golf sa kanyang phone. And then, andyan lang sila. And, alis kami mamaya kasi si Jan meron siyang doctor appointment at 10:30. So, may oras na 8:29. So, may oras pa ako mag-edit. Hindi na kami sasama kay Jan. Siya na lang ang pupunta sa kanyang appointment. Kasi sabi ko, hindi pa ako tapos. What you call that? Twiggy. Huh? Twiggy stick. Yeah. So, siya na lang pupunta dun sa kanyang appointment. Kasi sabi ko, hindi pa ako tapos mag-edit. And, ayan yung Twiggy na mild lang. Yeah, Twiggies. And si Holly, naligo pala sila sa sa bath, sa spa. How's the spa, boys? Good. Oo, saglit lang. Can I share it to them, Baba? Share it sa. Ayan, So, yeah. Tapusin ko lang ito ini-edit ko, guys. Nakaligo na pala ako, guys. And, ang gagawin ko ngayon ay magpa-plancha ako. Ito yung cardigan. Kasi medyo malamig sa labas. Hindi naman ganun kalamig, pero medyo malamig. Kaya manipis na cardigan lang yung dinala ko. So, ayan, mag-plancha tayo. Kasi meron sila ditong planchahan. Ayan. And yung mga bata, magbi-BS na sila. Si Oli naka-BS na siya eh. Kasi nanonood pa sila ng footy. And etong pants na ganito, yung wide. Paplansyahin ko rin siya. And bago to, hindi ko pa ito nasusot, pero nakalimutan kung saan ko siya nabili. And may tag pa siya, nakalagay Mia. So, plansyahin ko rin to kasi tingnan nyo, kulubot. Padaanan ko lang saglit. And eto yung ititero ko sa pants. Nabili ko to sa Ali. Ayan. Ano siya, crop top siya na ganyan ang tsura niya, oh. Yung parang long sleeve, pero crop top. So, yan. Bihis na tayo. And si Holly, ayun, nakabihis na siya. And dito na pala si Jan, guys. Guys, dito na kami sa sasakyan. And wala pa akong lipstick. Hindi ko alam kung ang kilay ko ay pantay. Kasi si Jan, minamadali niya. Kung hindi ko alam, nagpabook pala siya on the way. Galing siya sa doctor niya, diba? On the way raw sa auto, nagpabook siya sa Glenog ng masahe. So, magpapamasahe siya kasi ang sakit ng katawan niya. Kasi nagpapolish na siya ng boat. Kasi malapit na yung fishing niya eh. So, sobrang, ano daw, yung yung back niya raw, tsaka yung shoulders niya, very sore. So, sabi niya, magpapamassage siya dito. So, yan, hindi ko natapos yung aking, kaya wala pa akong lipstick. Yung, naglagay ako ng Carmex kasi nagka-crack yung aking lips. As in, mahapdi siya. And yeah, so sana pantay basang-basa pa ang buhok ko. Say hi, good afternoon na, guys. Say good afternoon. 12:30 na. Good afternoon. Nagchuchu. 12:30. Nagchuchuwi na siya. Sila pala. Pero dala ko yung aking mga pangkilay, pang lipstick. So mag-lipstick siguro ako. Pero hayaan ko muna siya dito. Kasi tingnan niyo, oh, ayun, sugat-sugat na siya, oh. Busy dito, oh. No, it's a tram. I said busy. It's busy here. Oh, like this. Yeah. Ganda ng weather, oh. Pero malamig. Pero at least may sun. Nakalabas si sun. Ang ganda. May sky. Blue sky. May sky naman talaga. Blue sky. Hindi ba gloomy? Ayun, traffic. Maghahanap kami ng parking. Parking na naman. No parks down there. Mahihirapan tayo sa parking. Stop lying. Sure. Sana hindi. Ayun, may aalis. No one hand. I don't think so. So, wait. You wait. Kasi merong isa, oh. Yes. Lucky. So,
dito. Nakakuha tayong parking. Malapit dito sa ano, Domino's. Parking lang siya. Wala akong confident na ganito. Kasi, alam mo yung may stress ka, tapos mape-pressure ka kasi yung mga sa likod naghihintay pero siya, oh. Galing. Ayan na. So, maglalakad kami ng mga bata somewhere dito habang si Jan nagpapamassage. This is a park for 9 a.m. to 5 p.m. Yeah. Kunin natin yung sunny. So, dito na tayo. Wala talaga tayong lipstick. Hindi tayo nakapag-lipstick. Phone? Yeah. Is it on ring? Naka-silent kasi yung phone ko. Chine-check. Okay. Okay, it's not in silent now. Okay, my phone is already. Yeah. Mag-iwalay kami. Where is the... I think we're gonna go walk. Yeah. See you. Gusto niya sumama sa daddy niya. Why you forgot, Holly? Sabi niya, my God, I forgot Moshi. Okay, come on, let's go walking. No, I'm not going Domino's. No, not Domino's. We have Domino's in the month. So, maglakad-lakad lang kami ng aking mga junakis. Masap ang buhok ko. Nabasa yun ni Sako. Sabi, Mom, can we go here? Hindi pa. Sarado pa sila, Sako. Come on. Closed. Come on. Nagkikrave talaga siya. Okay, come on, Baba. Later. Okay. Diyan kami dati. O, diyan kami nag-dinner before. Sa Hogs. No, not today. Dito kami sa Sports Power. Hindi kami makahanap ng kung saan ba kami makakain. And ayan, nakapag-lipstick na tayo. Dito tayo nag-lipstick, guys. O, dyan. Ito naman, tingnan mo. No, you already have one. No, but that's probably not gonna get his back. Why? Kasi yung kanya, yung puti niya kasi na sa school, sa roof ng library. So, wala pa. Hindi pa nakukuha. 2 weeks na. Come on. Nag-lipstick lang talaga kami dito. Ako pala, nag-lipstick lang ako dito. Okay, let's go. Hanap na tayo mga kainan, ha? I wanted to talk because Zach doesn't have his name on it yet. I know. Hanap na muna kami ng makakainan. Hindi pa rin kami nakakahanap ng makakainan kasi. Okay, wait. Here, Zachary. Dito tayo. Come on. Ang ganda ng weather. Look, Huh? Watch for the car? no, Hold mommy. Ah, yeah, okay. It's alright. we have to pee. Yeah. Go there, Zach. Oh yeah, go on. Here. Come on. Okay, dito tayo maghanap ng makakainan. Kasi maganda sa, dito kumain sa labas. Kasi maganda yung weather. Here, kuya, oh. Huh? Yeah, we've been here before. No, but you haven't been this far. Yes, we did, kuya. Here, Baba, not there. I'm gonna find table, kuya. What do you feel? Huh? You don't know? I feel like I want ice cream. Ice cream? That's not lunch. Ang daming pwedeng pagpipilian dito kasi meron doon, papunta doon, tapos dito naman mga restaurant na siya or cafe. Pies and sandwiches, banjos, bakery, fish and chips doon. Nakaupo na siya. Huy, mag-order muna tayo. What do you want? Do you want pies? There's pies there, oh. Pero ayoko naman ng pies. Pahinga raw muna sila kasi kanina pa kami naglalakad. Ha? Huh? Where we are. Dad? Dad's not ringing us yet. Wala pa si Jan eh. Tumamaya pa yun. Lumipat kami. Kanina gusto na ng mga bata. Doon sa may bakery. Gusto nila sausage roll. Sabi ko, iba na lang. So, dito kami sa may Mexican. Sa sombrero. Ayan. Dito tayo. Come on, what do you want, kuya? Nachos. Nachos? It's it. Okay. Hoy, stay there. Hoy, kuya, careful. Here, oh.
So, sit down there, okay? Si Sak na talagang naiiba. Gusto niya raw yan, oh, yung express start from $7. Okay? Sausage roll. No sausage roll, Baba. They have one. No, they don't. So, naka-order na si Sak dito sa Asian food. Ayan na si Sak. Nakuha niya na yung order niya. Nakapila pa rin ako dito, oh. Mahaba kasi yung pila. You right, Sak? Okay, sit down there. Tapos na si Sak. Ang haba kasi ng pila dun sa burritos ni Kuya. Kuya, no, not like that one. Here, open here. Ayan, burritos kay Kuya. Okay, and kay Holly, nachos. Si Sak tapos na. Hindi natin nakita kung anong laman nito. Pero, ano siya, fried rice tsaka spring rolls. So, kain muna. Gusto ko dun, no, sa Indian. Wait lang. Tingnan niyo si Sak. Good, Baba? Punta ako dito sa Indian Spice. Diyan, oh. Naka-order na tayo, guys. And si Sak nandoon, nag-CR siya. 10 minutes pa raw maghihintay. So, dito muna ako sa labas. Kasi ayan si Kuya tsaka si Holly, kumakain sila. How is it, Baba? Good? You like it? That's good. Nandito na yung order ko. Natignan ni Kuya. Ayan. Ito yung order ko. Ano siya? Beef curry. Tapos, nandito yung naan. Ayan ang init. Tapos, meron silang chips. Yung parang siyang ano. Wait lang. Ayan, oh. Crunchy siya. Oh, sarap. Yeah, you can. The Kuya still eating. Kain muna tayo. Tapos may basmati rice. Sobrang anghang niya. And si Sak, gustong-gusto niya yung naan. Ayan siya, oh. You like it, Sak? Ang dami niya nang nakain, ha. Naubos niya yan. Kumakain din siya ng, ano, nachos. Here, I got tissue here. So, tapusin ko lang to. Pero hindi ko to mauubos. Si Jan, papunta na rin yun dito mamaya-maya lang. Tingnan nyo si Sakari. Kanina niya pa yung ginagawa. Careful, Sak! Kanina, as in, ang tagal niya nakahawak. Careful. Careful, ha? That's enough, Sak. You wanna get down? Nainggit yung isa. Look at that, Baba, oh. Doon na rin si Holly, oh. Nainggit siya sa boys. Just be careful, ha? That's enough. Ha? Naki-CR siya dito sa Indian restaurant. Okay, come on. Sa taas kami na. Sa taas kami. Okay. Wait for mommy. Oh, what's that? Punta tayo dito sa milk tea, guys. Meron dito patty ang tawag. Iniwan ko yung mga bata. Nandito kasi si Jan. Nandun na si Jan. Nandun sila. Dito tayo pupunta, oh. Ayan. Patty. Parang party. Ayan siya, guys. So, meron silang ganyan. May pudding, latte, and ayan. So, pasok tayo dito. Kasi na-miss ko na ang milk tea. Ayan. Thank you. Have a nice YouTube. See, dalawa yung kinuha ko. Yung in-order ko ay watermelon tsaka ano ba yung isa? Roasted. Roasted. Ayan. Roasted. Ayan. Roasted milk tea. Maganda dito sa dito ba? Sa street na to pa sila at pagkain. Hi! Ayan na sila, oh. Ice cream? You want ice cream? Because I want this. Bakit daw dalawa? Para i-save ko for tomorrow. Yes? What? Ice cream? You have to come with me, Kuya, because I cannot bring it all. Okay, andyan si Jan. Ayan si Jan. Where?
Ay, si where'd Daddy. you park? Where'd you park, Emma? Hanapan ko sila ng ice cream dito. Kasi si Jan nakapark lang daw siya somewhere there. Oh. Hanap tayo ng ice cream nila. Dito na kami guys. Ayan yung pangalan niya. Ice cream. Simple lang ice cream. So guys, Holly, what do you want, Holly? Strawberry baba? Actually, no. There's What? Where? May bags. Oo nga, no? Aalisin niya naman yan. Maliit lang naman. Ayun, oh. Yeah, okay. And another one like that? Yes, please. Thank you. That's for Zachary. Here's your Holly. Can you get Holly a spoon there, please, Kuya? Over there. Can I have this, Baba? I hold this for you. Thank you. Si Kuya, same lang as kay Zach. Thank you. Anything else? That's it. What? Yeah, Yeah, just watch it. Ayan, naka-ice cream na sila. Happy now? Good. How is yours, Baba? Good. There si John. Papasok siya dito sa lolly shop. Ang dami, oh. Bawal silang pumasok. Stay there, okay? Si John magsha-shopping siyang lollies. Ha? Looking lang daw. Are you used to? Nung bata raw sila, lagi sila pumapasok sa ganito. Ayun, mga ano siya, andun sila, naka-repack. Ang ganyan, oh. $2. Cute nga naman. Yes? You're not allowed. What? What's that? you got money for it. What's that? Spad. Naalala niya rin nung bata pa sila. Tingnan nyo to, oh. Ano kaya ito? Ano to? Flying saucers. Sabi ni Jan, the best daw tong lollipop. Itong Pop Rosie Apple. Dito na kami guys sa hotel. And mamaya pala, alis kami. Magdi-dinner kami ng mga girls and boys. 7 o'clock yung dinner. Ilagay ko lang yung isa. Siguro ang itry ko ay yung ano, roasted. Tapos nagpalagay ako ng ano, red bean na topping. So, ito yung winter melon ito, hindi ito. Ito, yung ano to, yung roasted nga. Ayan. Tapos yung Indian food, hindi ko siya masyadong nakain. Ilagay ko siya sa fridge kasi bukas pwede natin itong i-lunch. Ayan. And isa nito, ilagay ko rin dito sa ref. So yeah, mamaya may dinner tayo. So I'll see you later guys. Miss niya si Mushi, naiwan niya dito. You miss Mushi? 6 o'clock na. 7 o'clock, right, huh? The dinner? Hi. 7 o'clock? 6:40. 6:40? 6:40 daw. 6 o'clock. Yung mga boys, natulog sila kanina. Nag-text si Ray, sabi suot daw medyo ano raw, tawag nun, warm kasi sa labas daw yung aming table. So, pero may heater naman daw. Nasa mid ako. Eh, ang dala ko lang, manipis. Mom, there was a fire. I know, busy. Sobrang busy dito sa part na to kasi may duman din na truck ng ano, fireman. Lala, nasa mid ako. Nasaan yung, ay, naiwan ko yung milk tea ko. Masarap pala yung ano, yung roasted. Masarap siya. Gusto ko siya. Kaso naiwan ko. Iniinom ko yun. Naiwan ko dun sa ano. I didn't bring it on. And ayan si Jan. Naka-ligo na siya. How's your massage, honey? Good daw. $70 or $75? $70 1 hour. Right? 1 hour 45. 1 hour. Okay daw. Mom, there's a limo right there. Limousine. Sobrang traffic, guys. Kanina may araw pa, diba? Parang maliwanag pa. Ayan, ginabi na kami. Kasi traffic. Oh no, sabi ni Jan. Si Holly nakatulog. Tulog yung ating Mushi. Nahihirapan kayo maghanap ng parking, guys. Nakita na namin kung saan kayo magdi-dinner. Kaso, umiikot-ikot kami kasi walang parking. Nandito kayo sa Aldi, kaso 1 hour lang daw. Pwede mag-park dun sa Aldi. So, hindi naman pwede kasi baka matikitan pag more than 1 hour na.
dito pa naman sa city, yung I think talagang I just saw Tito Dan. tinitingnan We nila. went in there trying to find park now. Did you see Tito Dan? Yep. So it's new How car. about that one? My cow. Wala. Yeah, Tito Dan found the This car. one. Dahan. Ayun nga si Dan. Naghanap din silang parking. Nakahanap na kayong parking, nalampasan. Di yata nakita ni Dan. Ayan na sila. Ayan na. And si Sak nagpabango siya yung bench. Okay. Oy, wait. Guys, dito na kami. Next time. Ayan. Pinap-off namin yung heater kasi mainit. Say hi. Baka maging balot tayo nito. Balot. Neil, hi. Yan, maingay lang dito. Nasa labas kami pero parang loob pa rin kasi may roof. Oo, covered siya. And si Reyes naka-order na siya ng lemon lime. And ayan si Veronica. Ang ganda pa naman. Nahubad na ni Veronica. Pwede tayo mag-sunbathing. Yowie. Tinanggal ko na yung cardigan guys kasi ang sobrang init. Ayan, naka-shoulder na tayo. O, umaangat nga lang. Inubad niya na yung coat niya. Ayan yung dalawa. Happy lang sila, oh. Ay, nahihirap. Ayan, kumuha na sila ng drinks. Beses ako nagbalot kasi naipit na yung Hindi niya na ako tinanong. Alam niya na kasi. Thanks, Annie. Parang doble. Lemon ko. Just be careful, Baba, ha? Dito na sila. Sita ba? Nagubad na siya. Akin na, Han. Honey. Han, give me your jacket. Nagsihubaran na, oh. Hubaran dinner pala today. Hubaran dinner. Vlogger na siya, oh. Nag-vlog siya. Ay, ang cute. Oh, favorite mong chips. Wow. Put the hummus and cheese. Ayan na. Nasita siya ni Dan. Pasta for Holly. Chicken for Veronica. You want that cheese, Baba? Masarap yung chips. Ang sarap tingnan ng ano niya. Chinese. Okay. Wow! You look nice. You look crispy. Feeling ko homemade to. Ay, ang ganda ng ano nila, parmy. Sarap ng chips kasi Sarap. manipis. Kala. Baba, I know you don't like this. I know you don't like this. Ayun yung sa kids, oh. May gap kasi hindi kayo may Parmesan pa sa ano. Kaya nga, social. In fairness. Sarap. Like it, Baba? Ano yung Baba, oh? Bukan. Sa laki na serving nila, okay na yung one chicken lang. Can I have one chicken? Yeah, Bobby, you can have it. You sure, right? You have to go. Ay! Mainit! Parang ano talaga siya? Homemade. Parang chicken talaga ba? Chicken talaga made niya. Homemade. Oo. Ang ganda. Hindi Hindi siya yung nabibili. profile ng ng beans. Dapat pala. Sarap tingnan na kay Veronica. Veronica, can you have that yours, ha? Okay, Zach. Okay, so. Ayun na, yung sarap. Sarap guys. Mild lang yung ano niya. Pambata talaga. Sarap ng chicken. Oh, ayan na naman siya. Inauna ka. Nga. Chicken talaga. Ito nga, chicken talaga. Hindi siya yung parang nabibili sa food. Siya yung kumakain ng tomato at saka cucumber. Binigyan na siya ni daddy niya kasi naubos niya na yung kay Veronica. It's alright that one, Baba. Nandyan na yung food nila, oh. Oh, kami na lang yung wala. Tinignan ka ni Jan. Maliit yung chips.
Oh, farm. No, I don't want the big chip. I want small chip. Yes. Farm yung sa kanya. Pare-pareho sila. May nachos kay Dan. Mashed potato. Wow, parang kakaiba yung kay Dan. Very good yung order. Oo. Parang kakaiba siya, guys. May guacamole. Finally, thank you. And the hot chocolate. Ito na yung sa akin. Seafood. Wow. Ayan kay... Ay, sabay kami. Oh. TJ wants this, yes. Hinihintay yun ni Kuya. Ayan sa kanya. Fish. Okay, try daw ni Jan. Honey, kinamay ko na. Let me know siya na kalam kung masarap ang isda or fresh ba. Si Tony, parang na... How is it, Han? Nag-worry kasi full yung sa Good? Good? Okay. Nice fish daw. Ay, gusto niya yan? Ayun, ang dami. Ayan. Meron tayong fish, shrimp, squid, chips. Malaki yung chips. Malaki yung Tama ko. Ayan yung Sa hipon ng meals, malaki yung chips. Pag maliit. Okay. So, kain tayo, guys. Yeah, masarap yung pagkain nila, guys. Masarap yung yung nuggets na chips. Masarap siya. Kay kay Tony, ang laki ng rib. Baba, that's mine. This one. Kasi tapos na kami kumain, guys. Hindi ko siya naubos kasi may buhok siya. 'Di ba may buhok? Yung akin. Oo, kulot. Hindi maitim na, hindi ko na talaga siya kinain. Ayaw naman ni Jan ako magreklamo. Sabi niya, it's alright. So, kinain. Oo, 45 minutes kasi ang waiting. Yung Kailay naman, mali yung binigay sa kanya. Pinapapili siya, gusto mong palitan or hindi. Okay lang. Okay na. Sa kanya yung pinakamasarap. Oo, sarap? Sa'yo, masarap? Hindi. Pero masarap yung chicken. Masarap yung chicken ng mga bata. Oo. No? May ice cream yung mga bata. May Ang cute ng lalagyan. Lucky kids. Where's your spoon, Baba? Maganda dito drink, mag-inom-inom, no? Chill lang. How's your ice cream, Baba? Of course, go, Baba. Nag-dessert yung boys. Ayun, guys, Kay Tony. Sa lahat. Isa lahat. Kaya lahat? Kay Dan lahat yan? Hindi po, isa lahat. Si Dan ang na-focus. Yung dessert. Mukha ni Dan. Ay, wow. Sa kanya pala yung isa. Iba din. Oo nga. Ganda. Ano naman yan? Brownies yan, Day? Oo. Brownies. Ang ganda ba? Tingnan mo si Jam. Hindi raw masarap. Para hindi ako tumikim. Ganun siya. Para-paraan din siya para masolo niya. Sila, yan. Kay Dan yan. Sa kanilang dalawa. Good, Dan. Parang ayaw shit. Let me try, huh? Let me try, please. Tingnan mo, pipiliin mo. Hurry up. Dark chocolate siya. Wala, hindi ka order may pangkalapit yun. Ask Daddy Boy. Ito ba yung war? Masarap. I love it. Han, it's really good, Han. Sarap. Hindi ganun katamin. May alat-alat siya. Sarap. Han, it's really good, honey. Hindi niya ako narinig. May manligaw na yung dalawa, Tingnan mo.
Saan daw yung next nilang pupuntahan, oh? Ang cute. Okay, Holly. Meron? Oh, dami na. Binibigay niya sa akin, guys. Wow! Nagtira pa siya. Pahinging brownies, be. Hindi naman brownie. No! Ice cream lang. Thank you, Dai. Ice cream pa, ice cream. Kawawa naman. Kunti lang naman kasi yung binigay niya. Ito, tagalang kutuwag namin na. Ayoko na nga eh. Ayan, nakihingi na lang tayo sa ayuda. Sarap. Thank you, Lai. Ah, diba? May dessert. Ikaw. Nga siya, oh. So, ayan, may dessert na tayo, guys. Sarap. Wala nang strawberry. Kinain na. Yung dalawa naman, binablog ko. Natapos na yung harutan nila. Uwi na yung animal. Animal na albularyo. Albularyo. Oo, yung albularyo ko na ano. Sinabi ko na nakakaahiya. Animal na albularyo si Gagi. Ano, animal family to sila eh. Asan yung best na daw? Ayun na sila kasi may work siya. Kami na lang natitira. Anong oras na daw? Sino kayo? 11:80 kami magsasara. Very nice ba? Very cute. Balitan, Ay, may pa-best pala. Yeah, meron. Ayun siya, oh, ang ganda-ganda ng BBB. Nag-setting. May padis ko, guys. Umuwi na nga si Kat eh. Si Buntes umihi, oh. May pa-plate pala yung ano nila dito, couch, oh. Akala ko pineapple. Ayan, pineapple. Sabi niya na. Disco tayo, guys. Dati lang itong diskuhan, pero dahil sa COVID, ginawa ng ano yung dance floor. May mga tables. Kaya si Kuya, ayan si Buntis, oh. Si Kuya. Baba! Nagdi-disco na kami, guys. Guys, kami nagsara ng pub. Naglalakad na kami. See you guys. See ya! Bye-bye. See ya. See you next time. Good luck tomorrow, buddy. Nandun yung park nila. Kami ni Reese dito. Yes, we're gonna walk, Baba. Nagtatanong siya kung mag-walk. Oh my gosh, ang lamig. Okay ka lang? Oh, limis. Pa-spring pang outfit. Hindi pa masyado pala guys na spring, winter pa ang weather. Gabi kasi kayo malamig. Wala, pwede kayo magpatintero dito, walang ayan, mayroon lang dumadaan na car, kanina wala. Stop kami dito sa Star Mart kasi kuha siya ng coffee at saka ng water, at saka yung aking strawberry milkshake. It's Holly still awake? Nah. Oh, yes. Hi, Baba. Gising pa sila. Hindi kami na traffic. Dire-diretso kasi alas 12 na. Nakalak yung pinto. Hindi makapasok si Jan. Dyan na lang. Hindi na doon pumapasok. Oh. It says Please use night counter. Okay. Night counter na lang, guys. Kaya siguro, para din, safe. Parang tindahan na tuloy ng Pinas. First time to. Nah, second. Is it second that he got his coffee there? Okay. Oh, wait, no. What? He, Who? Dad's got his coffee here. Without us? No, I mean here, getting coffee from that counter, night counter. Second. Yeah. Second? Oh. I wonder why I'm This is the first time seeing you getting your order there, honey. Oh, why this one, hon? I didn't get it. Wala, tulog na si Hola. Ito yung, ayan, dalawang coffee. Dad. Ang binigay ni Kuya, ito. This one. No, I haven't, Kuya. I haven't seen Daddy getting the coffee from the night counter.
Dito na kami sa hotel and gusto ko lang magpasalamat sa nagbigay nito. And sorry, late nyo itong mapapanood. Pero nag-thank you na ako dun sa vlog ni Race and Nika. Thank you again. Maraming salamat. Good night na. Good night, guys. Bye-bye. Ayan, good night. Pagod na pagod. Ha? Daddy will do that. Thank you, guys. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you on our next vlog. Tell me who you see, 'cause I think